Do you have enough leads for your business or for launching your FB ads? Don't worry, the Facebook secret weapon will help you to reach thousands or even millions of customers. Do you want to know how? Watch this video. Welcome sa ating part 5 ng video training about Facebook advertising masterclass for beginners. So, ano nga ba yung tinatawag na secret weapon ng Facebook? So, yung secret weapon na to ay yung magandang natutunan ko sa Facebook. Ito yung look-alike audience. Siya yung kahit konti yung leads mo or visit or engagement sa website, sa page mo, siya yung tutulong para ma-double, ma-clone yung source mo. So, lookalike audience is the most powerful in Facebook to reach thousands and millions of customers. Kahit hindi ganon karami ang source ng custom audience mo. So, ng visitors, ng page mo, Facebook will help you to reach more customers using the look-alike audience. Dun sa source na ginawa mo sa custom audience. So, dun mag-base si Facebook ng look-alike audience. For example, sa mga visitor ng website natin, for example, ang ginawa mong source sa custom audience is like for 30 days. So, lahat ng visitor ng page or ng website nyo for 30 days, example, no, pwede mong i-create magkaroon ng look-alike audience. So, pwede mo utusan sa Facebook. No? Hanapan mo nga ako ng similar or ng audience na similar or based dun sa source or sa mga visitor. Gusto ko pa ng maraming visitor sa page ko. Gusto ko pa ng maraming visitor sa website ko. So, pwede mong utusan sa Facebook and create a lookalike audience na parehas na may similarity ng performance nila, mga interest nila based dun sa source mo. So, Facebook, bibigyan ka ng data about mga people which is the same interest dun sa source mo. Or for example, may email list ka, then siya yung nag-source mo sa custom audience. No, sila yung mga bumili, for example, ng product mo. So, gusto ko, Facebook, bigyan mo ako ng similar audience ng taong mahilig, for example, sa cat mag, no, para bumili sila sa website ko. So, gagawa ka ng lookalike audience na may same interest ng mga client na bumili sa'yo or based sa source na ginawa mo sa custom audience. Then, si Facebook, bibigyan ng mga ng reach or ng mga customer or ng mga the same interest na meron dun sa list mo or mahilig sa mga cat mugs or about mga cat products. Yun, bibigyan ka ni Facebook para mag-visit or bumili ng product mo. So, paano nga ba mag-create ng look-alike audience? So, tinuro ko po sa inyo yung custom audience hacks. Doon, pwede kayo gumawa ng source nyo based sa performance ng mga customer nyo or page visitors ninyo. So, pwede nyo ang gawing source. So, panoorin nyo lang yung custom audience hacks na sa YouTube channel natin. So, paano mag-create ng look-alike audience? So, punta ka dito sa Business Manager. Click nyo lang yung audiences. So, click nyo lang yung lookalike audience. So, mapupunta kayo dito. Yan. Create a lookalike audience. So, ito, select your lookalike source.
So, katulad nga ng sinabi ko sa inyo, kailangan makapag-create kayo ng source dun sa custom audience. This is a page from my client. So, ito kasing travel na agency na to is located in UK. So, for audience, for example, based sa performance or based sa result ng visitor ng page mo or ng website mo, i-select mo yung location. For example, gusto mo buong Pilipinas or example, nakita mo most of the visitors ng page mo, ng website mo is from Manila, from QC. So, pwede mo rin i-select yung audience na ganon. Gusto kong magkaroon ng mga customer or magkaroon ng leads sa, for example, sa Laguna, sa Cavite, pwede yan. Pwede nyo i-target yung location. So, since itong page na to is from UK, gusto ko pa ng maraming ma-reach or mga clients from UK. So, yan. So, mapapansin niyo ang binigay sa atin as audience size, yung Facebook is 457,000. So, syempre, based lang sa konting visitor ng page natin, for example, or email list, for example, I have 1,000 na clients ko sa UK. Ang nag-avail ng hotel, ng ticket, or ng tour sa page ko or sa website ko, or nag-book. Yan. So, si Facebook, ginawa niya ako ng possible reach na 457,000 people na same ng interest or performance nung source ko. So, for example, yung source ko is yan yung page ko, yung lahat ng visitor ng page ko. Yan, mag-create siya ng 457,000. Pero gusto ko, ito yung magandang trick. Bakit hindi mo gawing mas malaki? Diba? Aside from 457,000 na reach, pwede natin i-doble, i-triple. So, i-click mo lang to. Yan. 6. Kung makikita niya, new lookalike audiences. So, sa first, meron ka rin na 457. Yan. From 1%, 2%, 3%, 4%, and hanggang 6%. Yung ibang mga expert marketers, ginagamit nila is only 3. Yan. Pero, some other naman, they use 6. 6, no? Bakit 3 or 6? Diba? No. Bakit hindi 3? Bakit hindi 6 na lang? Kasi, depende kasi sa magiging result. Meron, may mga accurate or mas maganda yung nagiging result sa 3% pa lang. So, yung iba naman, nagkakaroon ng result na maganda sa 5% or sa 6%. So, just test lang kayo. No? So, to be successful sa FB ads, you need to conduct a lot of tests. Kasi yun mo makikita kung yung mga result mo about dun sa product, dun sa mga source mo, kung need mo pa siyang i-continue, yan. Or yung product mo is working or not. No? So, maganda yan na i-target. So, create nyo lang yung audience na to. For example, since malaki yung population ng UK, so pwede ako mag-test ng mga nag-book, for example, ng flight. Ito yung mga nag-book. May list ako ng mga nag-book ng flight, ng hotel. So, gusto ko i-target yung mga mahilig bumili ng ticket. Yan. Or mag-hotel. No, masyal.
pwede ko i-target yan. About 3, magte-test ako. Gusto ko i-target mga babae. Yan, pwede mo i-create yung lookalike audience nila based doon sa ibibigay mong source. So, click mo lang yung create audience. Then, pwede nyo na sila ma-target and ma-reach yung the same ng source mo. Halos the same ng source mo. Very important na i-set nyo yung custom audience nyo ng maayos. Kasi yun yung pagkukuhaan ni Facebook or if magkikreate kayo ng lookalike audience. So siya yung kung gaano ka-accurate yung ibibigyan mong source, yun rin yung magiging result ng lookalike audience mo. So kahit konti lang yung list mo, konti lang yung leads mo, lookalike audience will help you to reach thousands or millions of customers ng the same or most accurate doon sa source mo. So, yan yung kagandahan ng lookalike audience and pwede mo na siyang magamit sa pag-launch ng FB ads. So, hindi lang yan yung tips, strategies na ituturo ko sa inyo sa FB ads. So, marami pang iba. So, don't forget to subscribe and follow our Facebook. So, thank you and see you on my next video.